base po sa latest po na komunikasyon po natin sa lahat po ng mga provincial DRRMOs po dito sa Region 1. Sa ngayon sir, nakakaranas na po tayo ng light to moderate rains, and then may mga areas na po din na nakakaranas po yung malakas po na bugso ng hangin po sir. And para sa kalaman na din po ng atin pong mga kababayan, base po sa atin pong latest po na situational report, umabot na po ng more than 43,000 po na families po, o katumbas po nito yung 157,000 po na mga individual po yung naging epektadong populasyon po natin simula po nung dumaan po si Bagyong Krising po dito sa atin po dito sa region. So ibig sabihin sir, mas dumami pa yung kumbaga naapektuhang individual dito sa Region 1 sir, at anong probinsya po yung nakaitalahan po natin ng pinakamaraming affected na individual sir? Yes, sir, kung dadami po, hindi po natin inaalis po yung posibilidad na dadami or lalaki pa po yung bilang po ng mga magiging apektadong populasyon base na din po sa forecast po ng atin pong mga kasamahan po sa DOST Pag-asa and even po sa DNR-MGB. Base po sa atin pong latest po na situation report sir, ang may pinakamalaki pong mga apektadong populasyon or individual po ay sa may probinsya po ng Pangasinan sir. Okay sir. So ngayon sir, kamusta naman po yung sitwasyon ng mga evacuees po sa mga evacuation center? Kasi sa ilan pong lugar dito sa ating bansa, may mga nagkakasipon na, may mga nagkakaubo. So kamusta po yung sitwasyon ng ating mga kababayan dito sa Region 1? Sa sitwasyon po or sa kalagayan po ng ating pong mga kababayan po na lumikas at nanatili po sa mga evacuation centers, wala pa naman pong nire-report po sa atin dito sa RDRIMC-1 Emergency Operation Center na mga cases po na nagkakasakit na po ang ating pong mga kababayan po sa mga evacuation centers. Ngunit at ang ating naman pong mga local government units po ay constant naman po na nagpo-provide po ng mga pangangailangan po ng ating pong mga kababayan. Kaya asahan po natin na yung mga pangangailangan po natin ay as much as possible po ay napo-provide po natin sa kanila, sir. Okay. Sir, kamakailan po lamang patungkol sa Bagyo Dante at Bagyo Krising, ilan pa lamang yung naire-report sa office po natin ng mga damages sa agrikultura at infrastruktura. Pero sa ngayon, sir, may mga nagsaratingan na po bang mga bagong record na damages po sa infrastruktura at agrikultura dito sa Region 1? Sa ngayon po, sa damages po natin sa agrikultura, sir, may more than 285,000 pa po tayo na mga cost po or worth of more than 285,000 po na mga damages po natin sa atin pong agrikultura. Samantalang sa atin naman pong infrastruktura, sir, tumaas na po ito na umabot na po ng more than 530 million po yung mga damages po natin sa infrastructure, sir. Okay, mamaya ay ating babalikan si Bombo J. Pero Sir Adrian, pagsulingan, good evening po. Ito po si Bombo Janice. At kumusta po kayo dyan sa may Office of the Civil Defense Region 1? At sabi mo nga kanina, marami na yung mga na-evacuate at ngayon ay meron na namang ibang bagyo itong sumasalanta sa mga ilang lugar, although sa ibang mga probinsya hindi pa masyadong nararamdaman, Sir Adrian. So yung mga evacuation center, just in case at sana wag naman na parang dumami yung mga evacuate, pero naka-ready ba lahat yung mga evacuation center from different provinces and even the local government units, at kaya bang i-accommodate yung as much as possible, sir? Ayun, ang atin naman po mga evacuation centers po ay handa po. Lahat po ng mga evacuation centers, local and even regional evacuation centers po ay handa po na i-accommodate ang mga kababayan po nating lilikas po just in case po na kailangan po nilang umalis po or umalis po sa kanilang mga kabahayan po, ma'am. Okay, but meron pa rin po ba yung mga gaya ng dati, yung mga parang ayaw lumikas, ayaw iwan yung mga bahay nila kasi may mga napundar, may mga ganun pa rin po ba, sir? Ayun ma'am, hanggang sa ngayon ma'am, may mga ganito pa din po tayo mga cases, yung ayaw pong umalis po ng atin pong mga kababayan sa kanilang mga kabahayan. Kaya paulit-ulit po, paulit-ulit yung atin pong call or yung pagtawag po sa kanila na sumunod po
sa mga payo ng atin pong mga local government units po na kung magkakandak ng preemptive evacuation or minsan po ay forced or mandatory evacuation, sila po sana ay sumunod para din po sa kanilang kapakanan. Okay, sir. Okay, babalikan po natin si Bombo J. Agnir. Bombo J, yes, please come back. Yes, maraming salamat, Bombo Janice. Sir Adrian, in connection po sa nauna na pong tanong ko sa inyo, sa mga damages po sa infrastruktura, may mga na-record po ba tayo na mga dati nang nasira ng mga nakaraang bagyo? At dahil sa mga Bagyo Crising, Dante at Emo ngayon ay mas lumala lamang yung mga nasira, o may mga infrastructure projects po ba tayo na ongoing pa lang at hindi pa tapos kaya po sa nasira? Sir Adrian. Yes po, may mga ibang mga damages po tayo at infrastructure na ganun po yung case po na parang na-aggravate po nung mga nagdaan nung si Bagyong Crising, ngayon po si Bagyong Dante and Emong po. So may mga infrastructure projects din po tayo na naitala po na naging apektado po dulot nga po ng mga bagyo po, sir. Okay. Sir, sa mga residente po dito sa Region 1, may mga naitala po ba tayong nawawala, mga casualties, mga nasugatan po dahil po sa masamang panahon, sir? So ngayon po, base po sa atin pong latest po na situation report, sir, may isa po tayong naitala na injured po dito po sa atin po sa Region 1. However, sir, ongoing po yung validation natin and then verification po if yung injured po na ito ay sa kadahilanan po nung mga weather disturbances po natin ngayon, sir. Okay. Sir, sa ngayon, alam naman natin dito sa Ilocos Norte ay inaasahan na maglalandfall yung bagyong Emong, lalong-lalo na sa bayan ng Burgos dito sa Ilocos Norte. So, kumusta po yung coordination po natin, preparation po natin sa mga offices po ng disaster offices upang sa gayon ay mapaghandaan yung magiging epekto ng bagyo Emong? Ayun, sir, constant naman po yung atin pong komunikasyon po, koordinasyon po sa lahat po ng mga provincial and local DRRMOs po natin. If ever man po ay may mga untoward incident po na kanila pong monitor po sa pagdaan nga po no itong bagyong si Emong, ay atin po itong maibibigay agad sa atin. And if ever man po ay kakailangan po nila ng augmentasyon po mula sa atin po dito sa RDRRMC, ay maipagbibigay po natin ito sa kanila, sir. May mga inaasahan po pa tayo mga possible effects na kumbaga gusto nating i-prevent o gustong limitahan yung magiging epekto nito sa ating rehiyon, Sir Adrian? Una-una sa lahat, sir, yung dami po ng mga apektadong populasyon po natin or yung possibility na magkakaroon po ng casualty, kaya pa ulit-ulit po yung atin pong panawagan sa ating mga kababayan na especially po sa mga nasa flood and landslide susceptible po na areas po natin, na kung magkakandak po ng evacuation ang atin po mga local government units po, ay sana po sila ay sumunod nang sa gayon po wala po tayong maitatalang casualty po, any form of casualty po sa pagdaan po ng mga bagyo po, sir. Okay, sir. Sir, yung mga evacuees po natin, may mga evacuees po ba tayo na mula pa noong Bagyo Crising hanggang ngayon ay talagang nananatili pa rin sila sa evacuation center at hindi pa sila nakakabalik sa kanilang mga tahanan, sir? Yes po, sir. May mga mangilan-ngilan po tayong mga kababayan po na nananatili pa din po sa mga evacuation centers po hanggang sa kasalukuyan, sir. And even po sa mga nakituloy po sa kanilang mga kamag-anak, kakilala po or mga kaibigan po, sir. Okay, sir. Sir, kamusta naman po yung relief operation po na ginagawa ng Office of the Civil Defense, sir? Para po sa Office of Civil Defense po, nagkandak na po tayo ng mga prepositioning activities po to ensure na if kakailanganin po ng atin pong mga provincial DRRMOs po na magbigay po ng tulong sa atin pong mga kababayan, ay may handa po na maipagbigay po, sir. Bukod po dun, sir, may mga kasamahan po natin sa RDRRMC1 po, and patuloy naman po yung pagbibigay po ng tulong. May mga prepositioning activities po tayo na nakandak po simula pa po sa start po ng atin pong linggo ngayon, and then continuous po yung mga ganitong mga aktibidad po natin to ensure na may handa pong maibigay sa atin pong mga kababayan, sir. Okay. Sir, doon po sa probinsya ng Pangasinan, ito po yung talagang
naitala o na-record na nasa typhoon signal number 3 na mas nauna pa dahil po sa Bagyo Emong. So kamusta naman po yung pakikibalita po natin? Kamusta yung lakas ng hangin, yung bugso ng ulan na Sir Adrian? Ayun, base po sa atin pong latest po na komunikasyon po sa atin pong Provincial DRMO po ng Pangasinan, sila ngayon po ay nakakaranas nga po ng light to moderate rains po, and may mga ilang areas na din po doon nakakaranas po nung malakas po na bugso ng hangin, sir. Okay, sir. Sir, sa ngayon, kung may karagdagan pa si Bombo Janice, ang anchor woman natin na mga katanungan sa inyo, Bombo Janice, go ahead. Negative na, Bombo J. Maraming salamat na lang kay Mr. Adrian na pagsulingan na mula dyan nasa may Office of the Civil Defense Region 1. Okay, Sir Adrian, last na lamang paalala sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Ilocos Norte na inaasahan nga na dito maglalandfall yung Bagyo Emong sa mga susunod na oras, sir. Ayun, pagpapaalala na lamang po sa atin pong mga kababayan, yung paulit-ulit ko pong binabanggit pa po simula kanina na kung magkakandak po ng preemptive evacuation or any evacuation efforts po, ang atin pong mga local government units, tayo po sana ay sumunod para din po ito sa ating kaligtasan. And then po, kung kaya po ng atin pong mga pamilya na mag-prepare po ng mga go bags na if ever man po ay kakailanganin po nilang lumikas, sana po ito ay kanilang gawin to ensure po na may gagamitin po sila if ever man po ay sila po ay lilikas po. Bukod dyan, sir, yung pagiging updated po ng atin pong mga kababayan po sa mga updates, sa mga impormasyon po na kailangan po nilang malaman sa pamamagitan po ng pagbisita po sa mga Facebook pages and websites po ng mga kasamahan po natin sa DOST Pag-asa, DNR-MGB, ganoon din po sa Civil Defense Ilocos Region po, sir. And then yung mga paalala din po natin sa atin pong mga kababayan po na nasa mga coastal areas po, sir, na dahil po may banta po ng storm surge, kung kailangan po nating lumikas po bago po mangyari po yung, wag naman po sana yung storm surge, ay sila po ay magtungo na po sa mga evacuation areas, evacuation sites po, na na-determine po ng atin pong mga local government units po, sir. And lastly, sir, yung pagpapaalala po sa atin pong mga kababayang mangingisda na wag po muna sanang pumalaot dahil nga po sa banta po na malakas po na hangin and then yung matataas po na alon po sa atin pong mga karagatan. Yun lamang po, mag-ingat po tayong lahat, mga ma'am sensors.